So ito guys yung patibong oh. Tingnan natin kung mayroong huli. Wala yun. Ito pa rin yung dati. So what's up mga kadiskarte. So ngayon is papunta tayo ng ano, yung patibong natin. Kung may huli. Ngayon kasi bihira na makahuli, bumili ako ngayon ng ano ito. Pampalitaw to, lilitaw to sa tubig. Lalagyan natin sa loob para makita ng isda papasukin nila. Ngayon, kung ito nilagay ko ngayon at bukas talaga ay wala pang mahuli, kailangan na nating palitan yung ano natin patibong natin kasi masisira na so try natin to. Binili ko to sa Lazada 96 plus lang. So ilalagay natin dito sa ilalim to pag halimbawang bukas walang mahuli, yung patibong na yung papalitan natin talaga. Okay. So yung isa mga kadiskarte, titingnan natin. Wala talagang huli na walang nahuli. So titingnan natin itong isa. Parang may huli parang tumabingi Ayan parang may huli to. Tingnan natin. Tumabingi siya Ay wala. So ayun mga kadiskarte lumulutang siya sa tubig So makikita natin bukas kung talagang effective to na parang pain sa isda. So ayan lumutang, dalawang nilagay ko rito, itong isa ilalagay ko dun sa kabila. So bukas talaga pag ito hindi pa nakahuli, papalitan na natin itong patibong mga kadiskarte. Papalitan na natin yan kasi baka luma na ayaw na nilang pasukin. So ayan, hanggang bukas yan ng umaga. Okay, ito ilagay natin doon sa kabila. So ito mga kadiskarte ayan ilagay natin, pero ililipat natin to. Kunti lang ito lang yung kaninang nilagay ko mga kadiskarte lumutang na siya. So malalaman natin bukas kung meron siyang mahuhuli talaga, para malaman natin kung effective. Okay, bukas mga kadiskarte. So good morning mga kadiskarte. So papunta na tayo ng dun sa patibong natin. Ngayon titignan natin kung may huli talaga, kung effective yung binili ko na para sa mga isda. Parang pain yun So titignan natin kung may huli, alaman natin kung epektibo. Okay, so ito yung mga idol lumulutang pulang pula. So titignan natin kung may huli talaga, kung epektibo. Wala So ayan mga kadiskarte, wala tayong nahuli. Meron lang yung konti lang. Titingnan natin hanggang mamayang hapon. Pag talaga papalitan na natin yung patibong natin, bibili tayo ng bago. Mura lang naman yun. Okay, ayan mga kadiskarte, titignan na natin ulit yung patibong natin. Pag walang huli talaga, tapon na natin. Tingnan natin pag walang huli yung papalitan na natin ng bago. Baka nagpapapalit na ng bago. Okay, sige mga idol wala wala talaga
Ayaw talagang ano wala oh. Ito yung isa mga idol oh. Wala oh. Walang huli. So yun mga idol. Zero tayo. Ay, wala nang nahuli yung patibong ko. Kailangan na natin palitan ng bago. Bibili na tayo uli. Okay. Pasamantala lang muna natin ito ilalagay dito habang ano, wala pa tayong nagagawa. Okay.